Hey. Dugong. Ang makalit ka doon ko kapta. Ini, ang makala. Hey. No. Alah. Sinubyanan tayo dito pestucho din kakabsat. Di gini, no makita tayo dito nagpesto may di kadalam dito danaw. Di gini, no makita tayo dito kasla naksot di nga linaw. Dagja iti naglilino kami dahil tayo midi. May sa metro mo din mo ba? Kita nyo ti kadalam na iti. Tatakot kasto iti klase iti danom ni. Ababawin. Ano na nga iso tinalabagan ni. Medyo madyan eh. Talaga nga impa malam iti umay. Ta padasa iti malam nga talaga ti inuwasan ti dawid da. Iti malam. Ti oras ke alas 3 pasado. 3:30 kasi dyan. Tayo man na ito yun, kakapsat. Kita nyo ay apo init na eh. Nadya ay. Ato. Nadyan eh. Kadwacho tata ni Renz. Ito nyo. Oh, ay te kadwacho nga pumampana da ito. Magkamata nga main. Basta nakasintatag kamata si tao. Oh. So dahil ito balang gawin sa doon eh. Ipakita mo tayo dyan eh. Sariwa pa. Ayun o. Dyan eh. Nih, ay ti kita nyo dahil kakabsat na eh. So dahil ito makikita yung saipon na ito eh. Bimalasyo ka na ito waig dito. Aja ko ubod. Siguro kayo kita nyo dahil jarna na eh. Tadyan ito saipon na eh. Ay ti waig. Ay ti saipon. Kinasta na dahil ito. So nga dahil kita nyo lumlungsot na eh. Agsusuyot. Yan eh. Apo na. Apo, ada maabot. Maksabo na dyan about. Ay, sabali man natin pampanunutan ni kanakanan. Sabali man na eh. Madlawak na eh. Kita, magkakapununutan kami kinakita viewers mo. Nay. Oo. Ang nyaman dahil ito nga. Apo, parang nga talaga nga inikan naman. Talaga nga pinaguston na siya. Rapay kumata, damala tayo. Ay, laban siyaw. Ala. Oh, parang mga bara ka kapsa. Ito nga kaya pala si bara. Kung naawang pa siya, dalawang mga kwa dito. Maalaman. Kung kaya lumipat tayo. Balik. Bala naman. Tinagam pa. Naumukal si Magay. Awan sabat. Tagiti lahos dito yan. Natalnada. Muli ko man nung hangan na barang ako sa alusan ko man. Ay, aling kalap na ay. Makartel. Dumanog sa mga kita. Aling ka, alat ta. Dumanog ang kita linta. Tayo mo? Sudah itu dahi dati nga nagpusto mo din kakabsat na eh. Ito, sinubyan namin kanikanangan. Nakso ito, nagiti linong tayo din. Dito, parang dito pakaalaan tayo. Hawan nalalasod na eh. Gisa tayo nagpusto mo eh. Yun eh. Ayay, ayay nga part. Ayan tayo gububo. Nagkita tayo, magtayo yung ubo na tatay. Kaslakwa. Kaslakwa ka no, kung nani ka naka. Hilig mo dahil ta. Kuha dahil ta na ba? Agubo kami dati eh. Pinagustuhan na, pero lang. Gini. Yung abandonin. Latabarang dito ito pakalan tayo. Ito na karang ganda maalat ah. Kuha mga aming ngasigaw. Na, Nay, oh, kinaray! Nagdag. Na? Awang manis at ikurat. Nagdag ka niya. Eh, Wala yan. Awang. Naipagitay mo. nagmeti ko ano, laban lang ka. Pagtatay gay. Sino katakla ko man? Dagamin ti kunay kakabsat na eh. Ginay. Titik nga na yaw awan. Yan pa na ka. Sayang dahil kiniganakan manayin. Awan lang tama eh. Sa mga namita da. Barang makala siya. Bumawi.
Naggaraw doon. Biglang taray na. Tanay. Hey. Ay, sus. Ay. Hey. Oh, first blood. Ayan. Ayan. Suata. Ayan. Cumang rugyan na. Suata aja. Ayan. Kaya ya. Apo, parang may pulpul ka rin. Kuha naman. Okay. May tamad na sa pan. Dito lagi ito pinapuasan tayo. Ay, basta sigurado kay kakapsat na eh. Ay. Berplat, nay. Apa na yun? Tapulan tayo sup-supot mo kastaw. Masurupan ba tawain? Umurun nila. Pareta pa. Malad. Oh! Ala. Anak ka ni. Ni. Apaw. Sabi-sabi ka na ka. Ala. Ay. Tu zero. Tu zero. Baru ronda nih. Oh. Betul. Pizza gitu aja. Ketemu nama ini. Paboritihin lagi ito tilapia. Mengangkat dia sama. Betul nggak ada apa. Oh, beram. Satu jam. Hah? Wah. Satu jam. Wow. Hey. Bungung. Bantu. Oh, tuh. Tapos kita sempat. Nay. Ay, jaya. Jaya inalan. Bulan-bulan. Bulan-bulan sih kok. Bulan. Nag-wet ko na video yung vlog ko na. Bulan-bulan. Nay. Yehe. Kadagay tao. Kung kita biglang ka. Cuma lang. Awana yun. Pang makalat ka doon kung kakapta. Ini, hindi makala. Ay! Okay lang. Ay, isang. Awana, mahala mo lang. Okay. Alah. Sabi. Dagdag murak. Alah. Asan ka na? Ayan na guys. Ay sus. Abi may ko may pakita ta. Tupang mo sa to. Kano ba? Nangalas niyo. Yan. Aray. Ay. Nagdaklay. Oh, 5 fingers. Kachamba. Ulit. Okay, sulit na rin. May ano rin tayo, may nakita rin tayo na hydro. Tagalog tayo pa hiding. Nay. Ano tama eh. Pasti natati ko akong tawanin ka na kanang idadakkilain. Wala. Oh. Jay. Ano yun? Talaga nga pang babasilat na tao. Talaga nga baliktad pa hidian ay. Nay. Lagi timid na. Baliktad na eh. Kabusat na eh.
Kita nyo tanalak at hanga na yung tingiwat na tinagapon na nay. Awa ay isaw. Tiladan. Pasarak mo siya. Kasta kumay. Panin, talaga gawin tayo ka dito yung kapsat. Nga punay. Barbaro. Apaw, apaw. Wag. Ginabot na. Ginabot na lay. Ginabot na. Ginabot na. Lay. Ginabot na lay dito siya. Lay. Naungap. Naungap na ikakabsat. Kita yung madew. Nya. Tao. So, kasi lang kakabsat, kaming ket. Talagang sumangitan. Talagang nakita yung mati gaud mi nga tungkal tawag. Kada ano slagan. Ano baka pasyar tayo latiwaig. Nay. Parmi pa kang ulo pa yun. Dahil tati naalan ni kakabsat na alam eh. At bulang-bulang nga nalak dahil tamo ito ni kanakan eh. Hydro. Da kuana dama isigang ngamta mo kayo pulutan na rito eh. Ano uminom na di kami uminom. Hindi na pala uminom ng kunti yung sagad lang. Tapi Tagalog tayo man ay Ilocano ko mag Tagalog kan tuloy talaga rumabingan ng kapsat. Kita yung talaga ngayon sagad tayo mag sagad tayo may nagtungkal to tata. Maglagat ka na ko dahil ka lang. Ayun, kuwan, dakasan. Let's go.